Hi Ariston! Nakangiting bati ni Maya. Maya? Nakangiting bati nito sa kanya. Ariston na naman? You should call me kuya. Ayaw. Baby o love ang gusto kong itawag sa'yo. Napailing si Ariston. Isang iced coffee and blueberry cheesecake ulit. Noted. Nakangiting sabi ni Maya at ginawa ang order ng binata. Pagkatapos niyang maihanda iyon, ay dinala niya yon kay Ariston. Naupo siya kaharap nitong upuan at tinitingnan ng binata. Bakit kasi ayaw mo sa akin? Nakangusong tanong ni Maya sa binata. May sinabi ba akong ayaw ko sayo? Tanong ng lalaki sa kanya. Hindi pa pwede, Maya. Ang bata mo pa at ayokong humadlang sa mga pangarap mo. Ikaw yung pangarap ko, kaya paano ka makakahadlang? Banat ni Maya dito. Maya, ay kung kita. Sumulpot ang stepmother ni Maya. Kanina lang stress na stress ka sa thesis nyo, tapos ngayon kumay may ka na dyan. Ma, you know naman na si Aristo nagamot sa pagod kong katawang lupa. Sagot ni Maya at napanguso. Pagbigyan nyo na. Anong pagbigyan? Hindi ba sabi mo? Kailangan mong extra money dahil may field trip kayo? Magtrabaho ka na doon. Huwag mong istorbohin ang customer. Hindi naman po siya istorbo. Sabi ni Ariston. Ikaw, make signal ka. Kung gusto mo ang anak ko, tapatin mo sabi ng stepmother ni Maya sa binata. Baka mamaya trip mo lang tong anak ko. Ma, huwag mong takutin. Sabi ni Maya at hinila ang ina palayo doon. Ma, hayaan mong kusang umamin. Huwag mong takutin. Nararamdaman ko rin na may gusto siya sa akin. Kapag sinaktan ka talaga ng lalaki yon, hinding hindi na siya sisikata ng araw. Sabi ng ginang. Alam mo naman na kahit hindi kita tunay na anak, Mahal na mahal kita. Kaya nagsiselos sa akin si Tiffany eh. Kasi masyado mo akong love. Biro ni Maya at niya ka panginang Thank you for the love, ma. Buti ka pa. May time sa akin. At pinararamdam mong may ina ako Mahal ka rin ng mami mo. Sagot ng ginang. Huwag na tayo magdramahan dito. At may mga customers pa. Sipagan mo na at baka Doblehin ko pa ang kailangan mo. Thank you, Mama. Hinalikan niya ito sa pisngi bago siya magsimulang magtrabaho ulit. Anong order niyo? Nakangiting tanong ni Maya sa kanyang stepsister. Sister mo siya, di ba? Tanong ng isang kaibigan ni Tiffany. Fake sister. Sagot nito at umirap. Yung always naming order. Alam na ni Jelen yon. Siya na rin pagdalhin mo ng orders namin dahil naiinis ako sa mukha mo. Sungit. Nakangusong bulong ni Maya at umalis doon. Ipinasa na niya sa kasamahang si Jelen ang order nila Tiffany dahil magagalit lang ito sa kanya kapag siya ang nagdala. Maya. Napalitan ng ngiti ang pagkasimangot ng mukha ni Maya nang lapitan siya ni Ariston. Uuwi na ako. Bakit ka pala nagpapaalam sa akin? Ngumisi si Maya at tinusok ng daliri ang tagiliran ng binata. Ikaw ah, siguro crush mo na rin ako. Natawa si Ariston. One more year. Ha? Takang tanong ni Maya dito. Hindi niya maintindihan ang sinabi nitong one more year. Wala naman kasi 'yong konek sa sinabi niya. Ngumiti lang si Ariston at ginulo ang kanyang buhok bago ito umalis. Sus, kinikilig na naman siya. Sabi ng kanyang stepmother. magayos ayos ka na at parating na daw ang daddy mo. Kakain tayo sa labas ngayon. Okay po. Sagot ni Maya. Hinubad ni Maya ang suot niyang apron at inayos ang kanyang buhok. Ilang sandali nga lang ay pumasok sa loob ng coffee shop ang kanyang ama. Sinalubong ito ng kapatid niya si Tiffany at nakigaya na rin siya. Daddy, how's your day po? Good. Tipid na sagot nito sa kanya bago binalingan ng kanyang kapatid. How's your day, Tiffany? I heard na lalaban ka sa pageant sa school niyo. Nawala ang excitement na nararamdaman ni Maya dahil sa inasta ng kanyang ama sa kanya. Hindi niya alam kung bakit manamig sa kanya ang ama at laging walang ganas sa kanya. Mama, hindi na lang po ako sasama. Sabi ni Maya at dinampot ang kanyang bag. Tatapusin ko pa po pala 'yung thesis ko. Ha? Hindi naman pwedeng wala ka sa family day natin. Sabi ng ginang. Makakapaghintay ang thesis mo, Maya. Ma'am, pabayaan mo na siya, kung ayaw niya. Besides, she's not part of this family. Sabi ng kanyang kapatid. Nang ilid naman ang luha ni Maya dahil sa sinabi nito. Tiff Ba't ganyan ka magsalita sa ate mo? Bastos ka ah. Matama naman siya. Mahinang sabi ni Maya. Aalis na po ako. Hindi na hinintay ni Maya na magsalita ang ginang at agad na umalis sa coffee shop. Mabilis na pinahid ni Maya ang kanyang luha na tumulo ito. Di ka pa nasanay. Sabi ni Maya sa kanyang sarili. sa huminga ng malalim. Just Injured Maya. Sa pamilyang meron siya, tanging ang stepmother niya lamang, ang ramdam niyang nagmamahal at nagmamalasakit sa kanya. Hindi alam ni Maya kung ano bang kasalanan niya para maranasan niya ang ganong bagay. Hatid na kita? Napahinto sa paglalakad si Maya nang sumulpot sa harap niya si Ariston. Akala ko umuwi ka na. Tanong ni Maya sa binatilyo. Stalker na pala kita. Pauwi na sana ako kaso nakita kita. Sagot ni Ariston at ngumiti sa kanya. Hatid na kita. Kanina malungkot siya. Pero ngayon daig pa niyang nanalo sa loto. Nakakagana nga talaga ang paglandi. Ayoko pang umuwi. Pupunta akong mall para bumili ng mga kailangan ko sa school. Samahan kita. Ani Ariston sa kanya. Besides wala na rin naman akong gagawin pa. Alam mo, kung gusto mo akong i-date diretsahin mo na lang ako. Oo naman ang sagot ko eh. Sabi ni Maya at humagik-gik. This is not a date. Sasamahan ko lang isang bata. Napasimangot si Maya. Hindi na po ako bata. 25 na ako. And I'm 31. Sagot ni Ariston. But you look like my baby banat ni Maya at kinindata ng binata. Napatawa naman si Ariston. Uy, kinilig siya. Let's go. Sabi na lang ni Ariston. Dahil iniwan ni Ariston ang kotse niya sa coffee shop nila Maya, nagtaksi na lang ang dalawa. Nang makarating sa mall, ay agad pumasok ang dalawa sa loob at dumiretso sa National Bookstore. Kunin mo mga kailangan mo, ako ang magbabayad. Nakangiting sabi ni Ariston sa dalaga. Sugar daddy yarn? Natawa si Maya. Wag na. I-reserve mo na lang ang pera mo sa kasal natin. Don't worry. May reserba akong pera para sa kasal natin. Nakangising sabi ni Ariston at kinuha ang lagayan sa dalaga. Libre ko na. Besides, date natin 'to, 'di ba? Hindi ko pinagbabayad ng babae sa date. Nakakainis ka. Pigil ang iting singhal ni Maya sa binata. Doon na nga tayo, baby. Lingid sa kaalaman ng dalawa, ay pinagtitinginan sila ng ibang tao dahil sa kalandian nila. Pagkatapos kunin ni Maya ang mga kailangan niya, ay nagbayad na sila sa counter. Hindi nga pinagbayad ni Ariston si Maya. At ito ang nagbayad ng mga binili ni Maya. Want something to eat? Tanong ni Ariston. Ice cream. Bukod sa'yo, ice cream ang comfort food ko. At comfort zone na rin. Nagtungo sila sa isang ice cream parlor at kumain doon ng ice cream. Napatigil sa pagsubo si Maya na makita niya sa isang table ang kanyang mami kasama ang bago nitong pamilya. Masayang masaya ito. Ang mga ngiti nito ay never niyang nakita kapag siya ang kaharap nito. Daddy, I want avocado please. Dumako ang tingin niya sa counter at napangiti siya ng mapait nang makita doon ang kanyang daddy, kasama ang kapatid at stepmother. Huwag kang iiyak. Nandito ako. Sabi ni Ariston, kaya napatingin siya dito. Inabot ng binata ang kanyang pisngi at pinahid ang kanyang luha. Pakasalan mo na nga ako para may pamilya na ako. Biro ni Maya sa binata at natawa. Ngumiti lang si Ariston at pinisilang kanyang ilong. Kaya pala ayaw sumama sa atin kasi mahikipaglandian lang. Nawala ang ngiti niya nang sumulpot si Tiffany kasama ang kanyang daddy at stepmother. Para kang nanay mo. Tiffany! Galit na saway ng amatinan nito sa kanya. What? Totoo naman ang sinasabi ko ah. Inis na sabi ni Tiffany. Isa pang salita mo? at hindi ako magdadalawang isip na pagbuhatan ka ng kamay. Malamig na sabi ng kanyang ama kay Tiffany. Inis namang nag-walk out ang dalaga. Ako na ang ng sorry. Sabi ng stepmother niya sa kanya. Ma, okay lang po yun. Sanay na ako kay Tiffany. Sundan niyo po muna si Tiffany at baka magwala na naman yung sa bahay. Tumango ang ina ni Tiffany at umalis. Mr. Villanada, dapat nasa bahay na ang anak ko bago mag-alas 4. Kapag hindi nasunod yon, hindi mo na malalapitan ang anak ko. Yes, sir. Nahangiting sabi ni Ariston. Tumangulang ang ama ni Maya bago umalis. Impit namang napatili si Maya na ikinagulat ni Ariston at ng mga tao sa loob ng ice cream shop. Sorry po. Sabi ni Maya at tumingin sa binata. Napano ka? Takang tanong sa kanya ni Ariston at pinahid ang ice cream na kumalat sa gilid ng labi niya. Para kang naipit. Nakita mo ba yon? Concerned sa akin si Daddy. Naramdaman ko ang pagmamahal ni Daddy dahil sa ginawa niya. Natawa na lang si Ariston at napailing. Pagkatapos kumain ng dalawa ng ice cream, ay saglit silang gumala sa mall bago siya ihatid ni Ariston pa uwi. Paso ka na. Thank you sa date. Thank you sa pagpapasaya mo sakin. Ingat ka pa uwi dahil pakakasalan mo pa ako. Natawa na lang si Ariston at ginulo ang kanyang buhok bago muling pumasok sa taxi. Nang makaalis si Ariston ay eh pumasok na rin sa loob ng bahay si Maya. How's your day? Napatalon sa gulat si Maya nang biglang sumulpot ang kanyang ama. Nagulat po ako. Sabi ni Maya at ngumiti. Masayang-masaya po ako ngayong araw dad. Ikaw ba naman ang idik ng crush mo eh. Tumango ang kanyang ama. Gawin mo na mga gagawin mo. Ipapatawag na lang kita kapag maghahapunan na. Papadalhan kita ng merienda sa kwarto. Binilhan na po ako ni Aristo ng merienda. Nakangiting sabi ni Maya. Okay. 'Yun lang ang sagot ng kanyang ama. Niyakap ni Maya ang ama at ramdam niyang natigilan ito. Thank you po, Daddy. Masyado mo po ako napasaya ngayong araw. Mahal kita palagi. Humiwalay na siya sa yakap at ginitian ng ama bago siya tuluyang umakyat sa kanyang kwarto. Ate Mela! Nakangiting bati ni Maya sa kanyang kaibigan sa eskwelahan. Next year ng graduation natin. Sabay tayo mag-exam, ha? Oo naman. Nakangiting sagot ni Mela. So, Kumusta na ang love story nyo ni Kyo Arden? Kinikilig na tanong ni Maya sa babae at tinunggo ang balikat nito. Ni na agad ako sa baby mo ah. <laughs> Sige. Kayo ni Ariston, may progress na ba kayong dalawa? Napanguso si Maya. Wala pa, pero nag-date kami na nakaraan at saka alam mo ba, naramdaman ko yung pagmamahal ni daddy. Hindi na siya gaano cold sa akin pero palagi naman ako inaaway ni Tiffany. Sabi ko sa'yo eh, mahal ka ng daddy mo. Sabi ni Mela sa dalaga. Huwag mo na lang pansinin na kapatid mo lukaret. Dahil mukhang naiingit naman yun sa'yo. Hindi ko nga alam kung anong kaingit-ingit sa'kin. Mas nakakaingit nga siya. Kasi buo ang family niya. Tapos marami pang time sa kanya si daddy. Nagkibit balikat si Mela at tumayo. Mauna na ako, papalapit na sa akin ng mister ko. Lumingon si Maya sa gate. Mabilis na napatayurin ng ang dalaga nang makita sa likuran ni Arden sa si Ariston. Hala, sinusundo mo ako? Grabe ka na, crush. Ingatan mo si Maya. Sabi ni Mela kay Ariston. Yumakap saglit si Mela kay Maya bago siya tuluyang umalis. Kasama si Arden. Dadaan ako sa coffee shop niyo. Kaya naisip kong sunduin na kita. Dahil doon ka dumidiretso after class sabi ni Ariston sa dalaga at kinuha ang bag na dala ni Maya. Hindi ako stalker, nasabi lang sa akin ng mama mo. May field trip daw kayo kaya nag extra ka sa coffee shop nyo. Sige, iisipin kong nadulas lang si mama at hindi mo siya chinichismis. Natatawang sabi ni Maya. Sumakay ang dalawa sa sasakyan ni Ariston at agad naman itong nag-drive patungo sa coffee shop nila. Thank you sa pagsundo at paghatid. Sabi ni Maya sa binata at kinuha ang gamit niya rito. Maupo ka na, ihahatid ko na agad ang order mo. Tumangol lang si Ariston. Si Maya naman, inilapag niya ang bag sa office ng kanyang stepmother. Nagsuot muna siya ng apron bago siya magsimula sa pag-aayos ng order ni Ariston. Wala si Mama? Tanong ni Maya kay Jalen. Nasa school ng Bruhilda mong kapatid, nahuling na cheat sa exam kaya pinatawag ang mama mo. Sagot ni Jelen. Napatangon naman si Maya bago ibinigay ang order ni Ariston. Balak niyang daldalin si Ariston kaya alang maraming customer, kaya isinantabi niya muna ang kalandian. Ilang sandali lamang ay dumating na ang kanyang stepmother kasunod ang kanyang kapatid na galit na galit. "Igawa mo ako ng milk tea." Utos ni si Tiffany sa kapatid niyang si Maya huwag mong susundin. Sabi ng ginang at sinamaan ng tingin ang anak nito. Huwag mong ilabas ang galit mo kay Maya, umayos kang bata ka. Palagi na lang si Maya ang kinakampihan mo. Ako ang anak mo dito. Huwag ka nga magpakananay sa babaeng yan. Galit na sabi ni Tiffany sa ina. Galit na sinampal ng ginang si Tiffany na ikinagulat ni Maya. Mabuti na lamang ay nasa labas ng mga tao Mama, tama na po. Huwag ka kaumastang palaging mabait. Tinulak ni Tiffany si Maya. Inaagaw mo ang atensyon ng mga magulang ko. Bakit ba kasi hindi mo isiksik ang sarili mo sa nanay mo? Oh well, ayo nga pala sa'yo ng nanay mo. Pagkakamali ka lang pala ng mga magulang mo. Hindi napigilan ni Maya ang sarili at nasampal niya ang kanyang kapatid. Hindi ko alam kung bakit ganyan ang ugali mo, Tiffany. Umayos ka dahil sasamain ka na sa akin. Malamig na sabi ni Maya. Ayusin mo yung ugali mo, Tiffany. Huwag kang masani na palagi mong nilalabas sa akin ang init ng ulo mo. Nakakainis ka. Umiiyak na sabi ni Tiffany at padabog na pumasok sa office. Napahinga ng malalim si Maya. Ma, hayaan niyo po munang lumamig ang ulo niya. Kakausapin ko talaga ng masinsina ng bruhang yan. Napahinga na lang ng malalim ang ginang at yumakap sa kanya. Pinaupo muna ni Maya ang kanyang ina at pinakalma bago siya magsimula ulit sa trabaho. Are you okay? Tanong ni Ariston sa kanya nang madaanan niya ang table nito. Nag-thumbs up ang dalaga. Sa binata. Okay na okay. Kayang-kaya pa kitang alandiin mamaya. Kaya maghanda ka. Natawa si Ariston. I'm always ready, Maya. Napahagik-gik lamang si Maya at nagsimula ulit sa trabaho. Nang matapos siya sa duty niya, ay pumasok siya sa loob ng office ng kanyang mama. Nadat na niya doon ang kapatid na natutulog sa sofa. Wala kang kasing sama ng ugali. Natatawang sabi ni Maya at inayos ang higa nito. Alam mo, sobrang naiingit ako sa'yo dahil nag-work ang pamilyang meron ka. Kahit palagi kang maldita sa akin at kahit gaano pa karaming salita na tatanggap ko sa'yo, palagi lang ako nandito para sa'yo. Sorry kung nasampal kita ha. Hinaplos ni Maya ang pisngin ng kapatid bago siya tuluyang lumabas na opisina. Nakakapagod, sabi ni Maya at nagunat. Mama, mauna na po ako ha. Gagawa pa akong assignments. Please wag niyo na pong pagalitan si Tiffany kapag nagising siya. Masyado mo inispoil ang kapatid mo kahit sobrang sama niya sa'yo. Sabi ng mama niya, Ingat ka sa pag-uwi. I love you po. Sabi ni Maya at hinalikan sa pisngi ang mama niya. Lumabas siya na coffee shop at sakto namang papasok ng isang ginang. Kasunod ang pamilya nito. Malaking initian nito ni Maya bago niya ito lampasan. Alam niya kasing hindi rin siya kakausapin ng ina. Hinihintay mo na naman ako? sabi ni Maya kay Ariston na makita niya itong nakasandal sa isang coaching itim. Hatid kita. Magagabi na. Kaya hindi na safe maglakad at mamasahay para sa'yo. Nagugulahan na ako kung ako ba talaga ang may crush sa'yo o ikaw ang may crush sa'kin. Sa Natatawang sabi ni Maya sa binata. Kapag ikaw talaga paasa, lagot na lagot ka sa daddy ko. Sakay na. Sabi ni Ariston at pinagbuksan siya ng pinto. Sumakay na lang si Maya. Agad rin namang sumakay si Ariston at nagsimulang mag-drive. Sa bahay ka na mag-dinner. Sabi ni Maya sa binata. Kung hindi ka lang naman busy. Okay. Sagot ni Ariston at ngumiti sa kanya. Panonoo rin kita mag-aral hanggat di pa dinner. Nang makarating ang dalawa sa bahay nila Maya ay agad silang pumasok sa loob. Hinila ni Maya ang binata patungo sa kanyang kwarto. Pasensya na kung magulo. Ganito talaga ako sa laula kapag nag-aaral. Bihis lang ako sa banyo. Tsaka na ako magbibihis sa harap mo kapag pinakasalan mo na ako. Humagikgik si Maya bago pumasok sa banyo para magpalit ng damit. Nang makapagbihis siya ay lumabas na siya at pumuesto sa kanyang study table. Lilinisin ko muna yung kwarto mo Mag-aral ka lang dyan. Opo, kuya. Napasimangot si Ariston. Stop calling me, kuya. Masakit pala sa tenga. Masakit sa tenga? Samantalang nun, pilit na pilit ka pang tawagin kitang kuya. First name basis ka na, ha? Ngumisi lang si Ariston at nagsimulang maglinis sa kwarto ni Maya. Si Maya naman ay nagsimula na mag-focus sa kanyang pag-aaral. Nang matapos sa paglilinis si Ariston, ay tahimik siyang naupo sa kama ng dalaga at pinagmasdan nito. Nakangiting kinuha ni Ariston ang kanyang cellphone at pasimpleng kinuhanan nito na litrato. Gusto mo na merienda? Tanong niya rito. Umiling naman si Maya. Ayoko. Konti lang makakain ko mamaya kapag kumain ako ngayon. Masarap ang luto ni Mama, kaya gusto kong marami akong kakainin tumangulang si Ariston at hindi na kumibo. Alas sa na nang matapos si Maya. Naginat pa ito ng katawan at nilingon ng binatang matsyagang naghihintay sa kanya at naglalaro lang ng online games. Nainip ka? Tanong niya rito at itinabi ang kanyang mga gamit. No. Sagot ni Ariston. May kumatok sa pinto kaya doon nabaling ang tingin ni Maya. Ma'am, kakain na raw po. Susunod na po. Tugon ni Maya at binalingan ng tingin si Ariston. Tara na. Lumapit si Ariston kay Maya at hinawakan ang buhok nito para pusurin. Napangiti si Maya at napatitig sa muka ng binata na wala man lang pores sa muka. Anong skincare mo? Pagbibiro pa niya. Ang gwapo mo kahit stress ka sa work. And you're still beautiful kahit na busy ka sa akads. Tugo ni Ariston. Bago patuluyang mamatay sa kilig si Maya, ay agad na niyang inaya ang binata para bumaba. Nang makarating sa dining, ay kumpleto na doon ang pamilya ni Maya kaya naupo na sila. Ininvite ko na po si Ariston sa dinner. Palagi niyo po kasi akong hinahatid sundo. Ano bang ba status niyo? Tanong ng mama niya. Baka mamaya, pinapaasa mo lang ang anak ko. Huwag na nating pakialaman ng relasyon nila. Sabi ng ama ni Maya. Matatanda na sila kaya alam na nila ang ginagawa nila. Nakausap ko na si Mr. Villanada tungkol sa plano niya kay Maya. You can't blame me. Nag-aalala lang ako. Ma, ayos lang po ako. Sagot ni Maya at nilagyan ng patatas ang plato ni Tiffany dahil alam niyang paborito ito ng malditang kapatid. Patatas? Baka sakaling bumait ka kahit 10%. Mabait ako. Supladang sabi ni Tiffany at inirapan ng kapatid. Ah, uh, tungkol kanina gusto ko lang humingi ng sorry. Okay na yun. Sagot ni Maya. Basta ayusin mo na lang pagsagot mo kila daddy dahil ako mismo ang makakalaban mo. Umirap lang si Tiffany at binalingan ng pagkain at saka nagsimula ng kumain. Pagkatapos ng dinner ay agad nang nagpaalam si Ariston na uuwi na ito kaya inihatid na ito ni Maya sa labas. Ingat ka sa drive. Sabi rito ng dalaga, Huwag kang kaskasero. Kapag may bumangga sa'yo, banggain mo rin Alalahanin mo, nandito pa ako kaya bawal kang mamatay. Natawa si Ariston at ginulo ang buhok ng dalaga. Kalma, okay? Hindi pa ako mamamatay. At saka, sa kabilang village lang ang bahay ko. Oo nga pala. Pasensya na. Oo talaga ang future wife mo. Sunduin kita bukas para ihatid sa school. Good night. Good night din. Nakangiting tugon ni Maya. Ngumiti si Ariston bago sumakay sa kotse. Hinintay muna ni Maya na makaalis ito bago siya pumasok sa loob. Kilig na kilig naman siya. Sabi ni Tiffany nang makapasok siya sa loob ng bahay nila. Madaya, ikaw pwedeng mag-boyfriend tas ako bawal. Nilapitan nito ni Maya at sinapok. Baka 18 ka pa lang kasi no? At saka, maging mabait ka muna bago ka magka-boyfriend. Mabait ako, inis na sabi ni Tiffany. Kwento mo yan eh, syempre mabuti ka dyan. As of now, mamatay ka muna sa inggit dahil may love life ang maganda mong ate. Mahiya ka nga, hindi ka kaya maganda. Sabi ni Tiffany at binato ang kapatid ng unan. Wala nga rin kayong label ni Kuya Ariston eh, hindi ka rin sure kung bala kanyang ligawan. Napasimangot si Maya. Mama, inaaway po ako ni Tiffany. Lumabas mula sa kusina ang ginang. Kasunod ang ama nila. Ano na naman yan? Tanong nito. Mami, huwag ka maniwala. Pikun lang po siya. Sabi ni Tiffany at ngumisi kay Maya. Pikun? Daddy, si Tiffany gusto na raw mag-boyfriend. Ganti ni Maya. Kaya nawala ang ngisi ni Tiffany? Tiffany? Maotoridad ang boses ng ama nila, kaya nawala ang isin ng kanyang kapatid. Daddy, hindi naman po totoo eh. Gusto magsuntuhan tayo? Anito kay Maya. Malakas na tumawa si Maya bago halikan sa pisngi ang kanyang mama. Nilapitan niya rin ang ama at hinalikan sa pisngi. Kadiri! Inis na sabi ni Tiffany nang halikan din siya ni Maya sa pisngi. Good night everyone. Need ko pong mag-beauty rest para hindi mo kang stress bukas. Wala kang beauty. Sabi ni Tiffany dito. Kinindata ni Maya ang kapatid bago siya umakit sa kwarto. Masaya si Maya dahil unti-unti na sila nagkakasundo ng kanyang malditang kapatid. Mag-iingat ka. Kapag may nangyari, tumawag ka agad ah. Ma, ginawa niya naman po akong bata eh. Magiging okay po ako natatawang sabi ni Maya. Napasimangot naman ang ginang. Talagang hindi akong ginawa mong guardian para sa field trip mo? Talagang si Aristo na isasama mo? Natawa si Maya. Date namin to ni Ariston. Pagbigyan mo na po ako, mama. May magagawa ba ako? Tanong ng kanyang ina. Sige na, aalis na yung bus nyo. Mag-iingat ka, ah. Opo. Sagot ni Maya at hinalikan ito sa pisngi. Dadalan ko po kayo ng pasalubong ni Daddy. Bye po. Kumaway si Maya sa ginang bago siya sumakay ng bus. Nakangiting naupo siya sa tabi ni Ariston. Mahal na mahal ka ng mama mo. Humabol pa talaga dito sa school para lang dagdagan ng baon mong pagkain. Ay eh matakaw kasi ako. Sagot ni Maya at naglagay ng pillow neck pasensya na kung naabala kita. Ha? Hindi abala to. Sagot ni Ariston at sumandal sa balikat ng dalaga. Let's sleep. Mukhang maraming energy mamaya ang ilalabas mo. Natawa lang ang dalaga at ipinikit ang kanyang mga mata. Nang magising ang dalawa ay nakahinto na ang boss. Agad silang tumayo para bumaba nang makitang nasa ibaba na ang kanilang mga kasama. Pakilala mo naman sa amin ang kasama mo. Sabi ng isang babaeng kaklase ni Maya. Kuya mo, pwede mo ako maging sister-in-law. Agad tinago ni Maya ang binata sa likuran niya. Natawa naman si Ariston dahil sa ginawa nito. Hindi ko siya kapatid. Nakasimangot na sabi ni Maya. I'm her husband. Sabi ni Ariston kay Maya kaya nagulat ito distansyahan nyo na. Sabi naman ni Mela, nakasama ang kasintahang si Arden. Wala rin naman kayong pag-asa dahil hindi magpapaagaw yung si Ariston. Patay na patay kay Maya yan. Tama si ate Mela. Sang ayo ni Maya at tumangu pa at dinilaan ang mga ito. Napaayos lamang silang lahat nang tawagin na sila ng kanilang teacher. Nagsimula na ang paggagala nila sa museum na unang destinasyon nila. Nanguha rin ng litrato si Maya at Ariston bilang kanilang first destination. Pagkatapos nila sa museum ay nagtungo na sila sa second destination sa magandang amusement park naman. Kain muna tayo. Aya ni Maya at napahimas na sa kanyang tiyan. Maraming pinabaong pagkain sa akin si Mama. Maghanap na lang tayo ng upuan. Agad silang naghanap ng upuan at agad naman silang nakakita. Naupo si Maya doon at nagsimulang kumain. Ang dami mo namang pagkain? Natatawang sabi ni Mela. Ayaw kong pagutuman ni Mama. Ikaw nga rin ang daming niluto ni Kuya Arden para sa iyo eh. Lutuan mo kasi. Sabi ni Arden kay Ariston. Nagpaparinigo. Nag-aaral pa ako magluto Ayoko mabawasan ng pogi points ko kay Maya kapag natikpan niya yung luto ko. Hindi naman. Sagot ni Maya at kumindat sa binata. Pagkatapos nilang kumain, ay humiwalay sa kanila ang magkasintahang Mela at Arden dahil gusto ng mga ito mag-enjoy. Namumutla ka. Sabi ni Maya kay Ariston nang matapos silang sumakay ng roller coaster. Ayos ka lang? Yeah. Nabigla lang kaya medyo sinumpong ng hika. Hala, nakalimutan ko. Kailangan mo ba na medic? Sorry. Nag-aalala lang sabi ni Maya. I'm fine. Huwag kang mag-guilty, okay? Sabi ni Ariston at itinago ang kanyang inhaler. Tumango si Maya. Di ba nga? Bawal si extreme na right si Ariston. At doon pasir talaga sumakay sa extreme na ride na roller coaster. Ayun sila Ate Mela. Sabi ni Maya at tinuro si na Mela na nakasakay sa duck ride sa tubig. Gusto mo nang sumakay dyan? Tanong naman ni Ariston sa dalaga. Mas gusto ko sa carousel kaya doon tayo ngayon. Pinagsiklop ni Maya ang kamay nilang dalawa ni Ariston bago niya ito hilahin patungong carousel. Ang daming nakatingin sa iyong babae. Bulong ni Maya sa binata habang nakapila sila. Bakit naman kasi masyado mong ginopuhan yung sarili mo? Inborn? Tugon ni Aristo na tatawa. Kahit naman titigan ako ng mga babae sa paligid, hindi naman ako magpapaagaw eh. Parang sinusure thing mo ako ah. Well, hindi na ako magtataka dahil maganda naman ako. Yeah, you're always beautiful. Natigil sa paglalandian ng dalawa nang sila nang na susunod na sasakay nang makasakay sila agad inilabas ni Ariston ang kanyang cellphone para kumuha ng litrato nila ni Maya ito na yata ang pinakamasiyang field trip ko salamat sa pagsama Ariston you're always welcome Maya tugon ng binata nang matapos ang oras nila ay umalis na ang dalawa doon at tumambay sa isang bench para kumain bibili ako ng ice cream hintayin mo lang ako dito tumangulang si Maya. Ginulo ni Aristo ng buhok ng dalaga bago siya tuluyang umalis. Hi miss. Napahinto sa pagsubo si Maya nang may lumapit sa kanyang dalawang lalaking Amerikano. You want to hang out with us? Umiling si Maya. I have a boyfriend. We can invite them. Sabi ng isang Amerikanong lalaki. No thanks, I'm happy with him. Tumawa ang dalawang lalaking Amerikano at akmang hahawakan siya. Kaya lang dumating si Ariston kaya hindi na tuloy. Stay away from her. Mga pangit kayo. Umalis na agad yung dalawang Amerikano. Ayos ka lang? nag aalala lang tanong ni Ariston sa dalaga at tinabihan nito. Dapat pala sinama na kita. Okay lang ako. Sagot ni Maya at kinuha yung isang ice cream kay Ariston. Hindi naman ako nasaktan. Naggala pa ang dalawa hanggang sa maubos ang oras nila at bumalik na ang lahat sa bus. Nakakapagod. Sabi ni Maya at sumandal sa binata. Nag-enjoy ka ba? Hmm? Tumango si Ariston. Mas lalo ako nag-enjoy dahil sa mga ngiti mo. Nagpapakilig na naman si Idol. Natatawang sabi ni Maya. Pero salamat talaga Ariston ha. Salamat dahil sinakyan mo ang pagiging isip bata ko kanina. Kahit anong trip mo, sasakyan ko. Sagot ni Ariston at hinaplos ang kanyang buhok. Kung saan ka masaya doon ako. Hay, feeling ko talaga, mahal mo na ako. Biro ni Maya sa lalaki. Paghahandaan ko talaga yung pag-amin mo sa akin. Wala na. Nababaliw na naman ako dahil sa'yo. Matulog ka na. Sabi lang ni Ariston. Hindi pa ba ubos ang energy mo? Paano mo kung yung charger ko ay laging nasa tabi ko? Spogi pa. Buti na lang at di natin kasama sila mama. Siguro mahukurot ako nun sa singit. Matulog ka na. Sigurado akong pagod ka. Gigisingin kita kapag huminto na ang bus. Paano kung tulog ka rin? Tanong ni Maya at humikab. Ayos lang. Ang mahalaga ay magkasama tayong dalawa. Sleep now, Maya. Huwag ka na makulit. Natawa lang si Maya at pumikit na. Nang maramdaman ni Ariston na nakatulog na ang dalaga, ay hinalikan niya ito sa noo. Sino may sabing liligawan kita? Natawa si Ariston. magpo ako agad. Gusto ko, diretso altar na. Natawa na lang muli ang binata dahil sa kanyang nasa isip. Namumutla ka. Sabi ni Mela kay Maya at hinipo ito. Ang init mo, dapat di ka muna pumasok. Mahalagang araw natin to. Nakangusong sabi niya. Exam natin kaya bawal akong umabsent. May intindihan naman ni Prof. Lalo na sa subject natin na to. Mabait naman yun. Sabi ni Mela na may pag-aalala pa rin sa muka. Maya, mukhang babag sa kanin eh. Kaya ko pa. Nanlalat ang sagot ni Maya at ngumiti. Biglang bumagsak si Maya kaya nataranta si Mela. Agad namang sumaklolo ang kanyang mga classmates at dinala siya sa klinik. Ngunit agad ring pinalipat si Maya sa ospital dahil may dengue raw ito. Kumusta po ang pasyente? Tanong ni Mela sa doktor. Pati si Mela ay hindi nakapag-take na exam dahil siya muna ang bantay kay Maya habang wala pa ang pamilya nito. Kailangan niyang masalina ng dugo. AB blood type po ang need natin. Kailangan din ng pasyente na magtagal sa ospital para sa ilang examination at monitoring. Pasalamat na lang tayo dahil hindi malala ang dengue niya. Dahil kung nahuli tayo, posibleng mamatay ang pasyente. Tumango si Mela. Papunta na rin naman po yung pamilya niya rito. Agad ko po silang papupuntahin sa inyo kapag dumating sila. Thank you. Sagot ng doktor at umalis na. Naghintay si Mela sa waiting area dahil bawal siya sa room ni Maya. Ilang sandali lamang ay dumating ang pamilya ni Maya. Ganon din si Ariston. May dengue po si Maya. Ibi-blood po ang kailangan niya ngayon. Walang ibi sa amin. Tatawagan ko ang mami niya. Lumayo saglit ang ama ni Maya para tawagan ng kanyang ina dahil ito lamang ang kapareho niya ng dugo. Kawawa naman ng baby namin. Saad ng ina ni Maya. Ang sakit isipin na napabayaan namin siya. Wala po kayong kasalanan. Wala naman po may gusto sa nangyari. Sabi ni Mela sa ginang. Ipagdasal na lang po natin siya na maging maayos ang kanyang lagay. Is she okay? Hindi naman malala ang lagay niya, di ba? Mild lang daw. Pero kahit na, nakakatakot pa rin. Naghintay ang lahat sa ina ni Maya. Kalahating minuto yata ang lumipas at dumating na rin ito sa ospital. Gulo-gulo ang buhok at baliktad pa ang suot na damit. Saan ako magbibigay ng dugo? Tanong agad nito. Bilisan nyo! Dahil anak ko ang pinag-uusapan dito. Saan? Kumalma ka, May. Natatawang sabi ng stepmother ni Maya. Sasamahan ka namin sa doktor, okay? Magiging maayos si Maya. Huminga ng malalim ang mami ni Maya at tumango. Agad sinamahan ng ama at mama ni Maya ang tunay na ina ng dalaga patungo sa doktor. Habang inuumpisa na pagsali ng dugo, ay tahimik lang si Ariston sa isang gilid habang pinapakalma ang sarili. Kausap niya kagabi ang dalaga at pansin niya na ang panghihina nito. Hindi niya tuloy ...maiwasang sisihin ng kanyang sarili dahil... ...hindi nga ito agad nadala sa ospital. Magiging maayos si Maya. Huwag ka mag-alala. Sabi ni Mela... ...at hinawakan sa kamay si Ariston. Betrayal ba to? Dumating si Arden... ...at nakasimangot ito. Mela... ...bakit kailangan mo pang hawakan ang kamay niya? Inirapan naman ni Mela si Arden. Huwag kang magselos dahil pinapagaan ko lang ang loob ng kaibigan mo. Joke lang, ang init agad ng ulo. Nakangusong, sabi ni Arden sa babae. Wala ako sa mood sa ganyang mga biro mo. Tantanan mo ako Arden at baka sa Natawa naman si Ariston. Alam kong gwapo ako pero wag na kayo mag LQ dahil sa akin. Halos tatlong oras pa silang naghintay sa labas Bago sila payagang pumasok sa loob ng silid ni Maya. Nasa loob na ang daddy at dalawang ina ni Maya nang makapasok sila mela sa loob. Agad lumapit si Ariston sa dalaga at hinaplos ang kamay nito. Pagaling ka. Mahina niyang bulong. Sana ayos lang si Maya. Sabi ng birth mother ni Maya. Baka tumalun ako sa building kapag may sa kanya. May... Kumal makasabi eh, ako mismo ang maglalaglag sa'yo sa building kapag nainis mo ko. Masisisi mo ba ako? Ano ako kaya yung nakaratay dyan? Gaganyan-ganyan ka ngayon, tas kapag nagising ang anak mo, magiging pipika naman. Sabi ni Elsa at napailing. Alam mo, kapag nagising si Maya, ipaliwanag mo sa kanya kung bakit kayo malamig sa kanya ng daddy niya. Nahihiya ako sa anak ko. Nahihiya ako kasi hindi namin naibigay ni Fred ang kompletong pamilya na gusto niya. Nahihiya ako kasi bumitaw ako agad. Nahihiya ako kasi noong mga panahong masaya siya sa piling namin ng daddy niya, ay pilit na lang ang pagsasama namin. Nahihiya ako sa anak ko kaya hindi ko siya kinakausap pa pag nagkikita kami. Nahihiya ako kaya sa malayo ko na lang siya binabantayan. At sa iba ko pinapaabot ang mga kailangan niya. Elsa, mahal na mahal ko ang anak ko. Kaya lang dahil sa hiya ako, naging pabaya akong ina. Mami, napalingon ng lahat kay Maya. Tanggap ko naman po ang nangyari sa inyo ni Daddy. Mami, hindi naman po ako galit sa inyo. Malinaw na po sa akin ang lahat ngayon kaya sana wag niyo na po akong iwasan. Tumayo ang ina ni Maya at nilapitan siya at niyakap. Hiya ang nararamdaman namin sa'yo ng daddy mo. Sorry kung feeling mo hindi ka namin mahal, ha? Huwag mong iisiping pagkakamali ka lang. Relasyon namin ng daddy mo ang pagkakamali lang. Pero ikaw? Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay namin. Lumapit ang ama ni Maya sa kanya. Mahal na mahal kita palagi, Maya. Mahal ko rin po kayo. Tugon ni Maya at parehong niyakap ang braso ng mga magulang. Kapag magaling na ako, pwede po ba magkaroon tayo ng celebration? Gusto kong pareho kayo nandun, pwede yung mga bago niyong pamilya. Ako po ang magluluto para sa inyo. ooo naman. Sagot ng stepmother ni Maya. Tutulungan kita sa pagluluto. Darating kami. Sabi naman ni May. Excited ka na nga makilala ng mga kapatid mo eh. Magpahinga ka na muna. Singit naman ang kanyang ama. Babantayan ka namin. Tumango si Maya at sa isang iglap ay nakatulog na agad siya. Ariston, tumawag ang daddy mo. Kailangan ka raw sa kumpanya niyo. Sabi ni Arden sa kaibigan. Babantayan ko si Maya. Ayokong iwan si Maya. Ariston, bumalik ka na lang. Saad naman ang ina ni Maya. Sigurado rin namang mamaya pagigising si Maya. Ayoko po siyang iwan eh. Tatawag ako na lang po si Daddy. Iho, kung gising man si Maya ngayon, pauuwiin ka rin niya. Umuwi ka muna dahil kailangan ka ng ama mo. Huwag ka mag-alala, hindi namin itatakas si Maya sa'yo. Napahinga ng malalim si Ariston. Babalik po ako agad. Hinalikan niya, ang noon ng dalaga. Babalik agad ako, okay? Dadalhan kita ng prutas. Ngumiti si Aristo ng maliit sa mga tao sa loob bago siya tuluyang umalis. Habang nasa biyahe, ay lumilipad ang kanyang utak sa halagaya ni Maya. Kaya, halos muntik na siya mabangga. Nang makarating sa kumpanya ng kanyang ama, ay agad siyang pumasok sa loob at dumiretsyo sa opisina nito. Dad, ano nangyari? Umuwi ang lola mo. May celebration tayo ngayon. Daday can't go. Pwede po bang ibati niyo na lang kay Lola? Nasa ospital po si Maya at gustong manatili mo na sa tabi niya. Hangga't mahina pa siya. Ano nangyari kay Maya? Tanong ng kanyang ama. Kilalang kilala ng ama ni Ariston si Maya. Dahil ito ang palaging buhong bibig ng kanyang anak. Kahit sa bahay nila at kahit mga katulong nila, kilalang-kilala ang dalaga. Dengge ho. Dad, kung pwede lang ihatiin ko ang katawan ko, gagawin ko. Gusto kong batiin si Grandma, but you know... Dahan-dahang tumangwang kanyang ama. Naiintindihan ko. Natatawang sabi nito. In love ang nag anak ko, kaya ako nang bahala. Besides, napagdaanan ko rin ang bagay na yan. Thanks dad. Una na po ako ah. Thanks again. Ngumiti si Ariston sa ama bago tuluyang umalis. Dumiretso ang binata sa kanyang bahay para kumuha ng damit. Bumili rin muna siya ng mga prutas para sa dalaga bago bumalik sa ospital. Aba dito ka natitira? Sa lubong ni Elsa sa binata. Napakamot sa ulo si Ariston. Babantayan ko po si Maya. Nakapagpaalam na rin po ako sa amin. Sino ba ang to? Tanong ng ginang na si May. Ito ba ang dumidiskarte sa anak ko? Hindi pa namin sure kasi wala pang nagaganap na pag-amin. Sabi naman ni Elsa, pabayaan natin ang relasyon nilang dalawa. Saad ng ama ni Maya. Uuwi mo na kami iho kung pwede ikaw muna ang bahala kay Maya. Makakaasa po kayo Sagot ni Ariston at nag up pa. Hindi ko ho pababayaan si Maya. Tumangu lang ang mga ito bago lumabas. Nang maiwan si Ariston mag-isa kasama si Maya, inayos niya ang mga dalang prutas sa lamesa nito. I'm back! Sabi niya kay Maya at tinabihan nito. Binantayan lang ni Ariston ang dalaga hanggang sa makatulog na rin siya. Nagising naman ang dalaga at Tulog na si Ariston. Ito ang bumungad sa kanya. Bahagyang gumaan ng pakiramdam niya nang makita ang binata. Pogi mo? Sabi ni Maya at hinaplo sa mukha nito. Nagising naman si Ariston dahil sa ginawa niya. Ang init mo? Kanina ka pagising? Natawag ako ng doktor. Ayos lang ako. Pinindot ni Ariston ang isang pulang button sa ulo na ni Maya ilang sandali lang ay bumukas ang pinto at pumasok ang doktor. Nilapitan ng doktor si Maya at sinuri. Kailangan niyang uminom ng gamot. Nabili na ba ang gamot na ireseta? Umiling si Ariston. Bibilhan ko pa lang po. Follow me. Sabi ng doktor at naunang lumabas. Sandali lang ha. Paalam niya sa dalaga. Bumili si Aristo ng mga gamot na nakareseta para sa dalaga. Pagkatapos, bumalik na rin siya sa kwarto nito. May kinakain ng lugaw dalaga na mukhang ibinigay ng nurse sa kanya. Ipagbabalat kitang prutas. Kahit konting prutas sa makain mo basta, kailangan maging malakas ng resistensya mo. Salamat ha, naabala na naman kita. man, ay hindi ko inisip na abala ka sakin. Basta para sa'yo gagawin ko. Mas lalo tuloy ako nahuhulog sa'yo. Natatawang sabi ni Maya at kumuha ng pruta sa pinggan. Kumain ka na ba? Mamaya na kapag nakatulog ka na. Sagot ni Ariston. Huwag mo kong intindihin. Ikaw ang mahalaga ngayon, okay? Dapat kumain ka rin. Paano kung ikaw naman ang magkasakit? Napanguso si Maya. Hindi ako magkakasakit. Ayokong nag-aalala ka. Kaya hindi hindi ako gagawa ng paraan na mapahamak ako. Pagkatapos kumain ni Maya, ay agad siyang pinainom ni Ariston ng gamot. Magpahinga ka na ulit. Sabi ni Ariston at inayos ang kumot nito. Huwag ka mag-alala, dito lang ako. Kumain ka kapag nakatulog na ako, ha? Pero mukhang mamaya pa ako makakatulog kasi lagi kong gustong pagmasdan ng gwapo mo muka. Sige, magsawa ka muna. Pakikisakay naman ni Ariston sa dalaga. Kapag tulog ka naman, ikaw naman ang titignan ko. Mapagsasawa ko na naman ang sarili ko sa maganda mong muka. Namumutlang mukha ka mo. Natatawang sabi ni Maya. Ariston, kahit ba para na akong bangkay dahil sa pagkaputla ko, ako pa rin ang pinakamaganda sa paningin mo. Bukod sa pamilya ko at mga kaibigan ko, ikaw lang ang pinakamaganda para sa akin. Nakangiting sabi ni Ariston at hinalikan siya sa noo. Kapag gumaling ka na, lalabas agad tayo para mag-date. Ariston, feeling ko magaling na ako. Biro ni Maya at umakto pang nag stretching Date tayo, Natawa si Ariston. Oo na lang. Halos isang linggo sa ospital si Maya bago siya nakalabas. Pagkalabas niya ay agad siyang naghabol sa exam na hindi niya nakuha at sa mga gawain sa school. Kaya na magkaroon sila ng two days academic break ay doon siya nagplano para sa pinlano niyang celebration kasama ang kanyang malaking pamilya. Mama, okay na po itong kare-kare. Sabi ni Maya sa kanyang stepmother. Sige, ako nang bahala maglagay ng mga yan sa lalagyan at magdala sa labas. Sagot ng ginang. Sige na, dalhin mo na yung kanin doon. Tumangu si Maya at dinala sa garden ang kanin. Doon sila sa garden para presko at malawak ang espasyo. Ate! Napangiti si Maya nang batiin siya ng kapatid sa ina na si Maisel. Pitong taon na si Maisel at talaga namang kamukhang kamukha niya ito. Kamusta ka? Tanong ni Maya sa kapatid. Ang ganda-ganda mo. Si mami po ang pumili ng dress ko. Nakangiting sabi ni Maisel sa kanya. Maganda rin ang dress ko. Bakit hindi mo ako binabate? Sumalpot si Tiffany. Kapatid mo rin ako. Napangisi si Maya. Silosa naman pala ang maldita kong kapatid na yan. Sinong may sabi nagsiselos ako? umirap si Tiffany. Huwag kang assuming. Natawa si Maya dahil doon. Maganda ka rin, Tiffany. Maganda kayong dalawa ni Mycel. Huwag ka na magselos dahil pareho ko kayong mahal kahit sobrang maldita mo. Ang drama mo? Sabi ni Tiffany. Pabebe pa. Dagdag pa ni Maya. Kainan na! Sabi ni Elsa, nadala ang kare-kare. Upo na ang lahat at magsikain na. Agad namang naupo ang lahat maliban kay Maya dahil may hinihintay pa siya. Ariston! Nakangiting tawag niya rito nang makita itong pumasok sa gate. Dito! Nakangiting lumapit naman si Ariston na may dalang dalawang galon na ice cream. Pasensya na, traffic kasi sabi nito. Okay lang. Nakangiting sagot ni Maya. Upo na tayo para makakain na. Ngumiti si Ariston at inilapag sa lamesa ang ice cream bago umupo. Tinabihan naman siya ni Maya. Nang makaupo ang dalawa ay nagsimula ng kumain ng lahat. Ikaw ba ang maniligaw ni Maya namin? Tanong ng stepfather ni Maya kay Ariston. Papa, crush ko po siya. Papa na ang tawag niya rito dahil ito na rin mismo ang may sabi. Mabait ang stepfather ni Maya at nakasundo niya agad dito Hindi pa niya ako nililigawan. Aba, kakausapin namin tong lalaki na tumamaya. Walang tatakas sa inuman ha? Magtigil ka dito. Aba, baka gusto mo ilibing kita agad. Sabi ni May sa asawa nito. Isa na nga lang ang kidney mo Lalagasin mo pa ulit? Mainit agad ang ulo ni Commander. Huwag ka na magalit. Natatawang sabi ni Lito. Masyado talagang barako yan. Sabi ng ama ni Maya. Lagi nga akong bugbog sarado sa kanya noon eh. Daddy, wala nang ungkata ng past. At baka bigla pa magkaroon ng selusan. Si ang mahalaga, masaya tayo ngayon. Maya, kahit pa ikwento ng mami mo kung paano ka nila ginawa ng daddy mo, bali wala sa amin yun. Wala nang magaganap na si Luzan. Sabi ng ginang na si Elsa. Napanguso si Maya. Mama, hindi na dapat ikwento yan. May mga inosente sa paligid at kabilang na ako dun. Nagpatuloy ang kwentuhan habang kumakain sila. Nang matapos sila sa pagkain, ay nagtulong-tulong ang lahat sa pagliligpit. Si Maya at Ariston na ang nagpresentang maghugas ng lahat. Si Maya ang taga-sabon, si Ariston naman ang taga-banlaw. Kumusta ang company mo? Nabalita sa akin ni Ate Mela na hindi ka na raw natutulog kasi marami kang hinahabol na gawain? Kasalanan ko yun, inalagaan mo pa kasi ako. Wala kang kasalanan. Mas mahalaga yung kalagayan mo kaysa sa trabaho ko. At saka, tapos ko namang lahat kaya wala ka nang dapat ipag-alala. Maihahatid sundo na ulit kita. Tapatin mo nga ako. Gusto mo ba ako kaya mo ginagawa ang bagay na yun? O naawa ka lang sa akin at kapatid lang ang turing mo sa akin? Tanong ni Maya sa binata. Naguguluhan na rin kasi ako eh. Kung anong nararamdaman mo, yun na yun. Nararamdaman kong mahal mo rin ako, yun ba yun? Ngumiti lang si Ariston kaya na napasimangot si Maya. Sasabihin ko talaga kila daddy at papa nalasingin ka para mapaamin kita. Pamisterious ka pa? Natawa si Ariston at pinisil ang kanyang ilong. Ang cute mo? Mama, naglalandian sila ate sa kusina. Napalingon ang dalawa sa sumigaw. Si Tiffany. Ay, ate na ang tawag niya sa akin. Baka lagnatin ka dahil bumait ka bigla. Huwag mo nga akong asarin. Masungit na sabi ni Tiffany sa kapatid. Si daddy ang may sabing tawagin kitang ate. Sinusunod ko lang siya kasi sayang ang bagong phone na price ko. Kilala kita Tiffany. Gusto mo rin akong tawagin ate. Huwag ka na magkaila pa. i mo na lang si ate mo dito. Oh. Kilabutan ka nga. Sabi lang nito at mabilis na umalis. Nagpatuloy ang dalawa sa paghuhugas ng plato. Nang matapos sila, Agad silang nagtungo sa sala kung nasaan ang buong pamilya ng dalaga. Nakaset na ang pool area. Kaya naman, doon sila nagtungo. Ako nang bahala kay dito, sabi ng ama ni Maya sa dating asawa. Konti lang din naman ang iinumin namin. Bahala nga kayong dalawa. Masungit na sabi ng ina ni Maya sa lalaki. Ngumisi lamang ang daddy ni Maya bago hilahin palabas ang asawa ng kanyang dating asawa at ang binatang si Ariston. Mami, pabayaan nyo na po. Hayaan mo na magbanding yung dalawa. Tayo naman pa magbanding. Girl bonding naman. Ano ba magandang gawin? Tanong ng ginang na si Elsa. Shopping! Agad, nasagot ni Tiffany. Favorite ng mga girls ang shopping. Ewan ko na lang po sa inyo dahil iba ang bonding ng mga matatanda. Sinong matanda? Nagsalubong ang kilay ni Elsa. Bastos talaga bibig mong bata ka. Gusto mo bigyan pa kita ng kapatid eh. Ma, tama na si Tiffany. Hindi ko na kaya mag na isa pang maldita. Sabi naman ni Maya. Manood na lang po tayo ng movie. Suhestyo so naman ang babaeng si Maisel. Baka masira pa ang banding nila daddy kapag nag-shopping tayo. Siguradong susunod pa rin sila sa atin. Tama si Maisel. Tiffany, tsaka na tayo mag-shopping. Tatlo lang tayo nila Maisel oh, siblings bonding ganun. Okay. Sagot ni Tiffany. Pinalubag ni Maya ang loob ng kapatid dahil pakiramdam niya ay magsiselos na naman ito. Ayaw niyang maramdaman ng mga kapatid niya na may paborito siya. Kagaya ng sinabi ni Maisel ay nanood na lamang sila bilang kanilang bonding. Sa kabilang banda naman ay ang mga kalalakihang nagiinuman habang pinag-uusapan ng dalagang si Maya. Yun ba ang plano mo? Tumango si Ariston sa amain ni Maya. Tama yan, payag din ako sa plano mo dahil dyan ko rin nakuhang tita Elsa mo. Sabi naman ng daddy ng dalaga, ang tita May mo naman nakuha ko sa kingdat. Ang kwento sa akin ni May ay nagoyo mo siya. Sabi naman ng ama ni Maya. Biro lang pare. Sa kindat ko rin nakuha si May. Natawa si Ariston. Ang gaganda po ng love story niyo. Guwapo kasi kami. Nagpatuloy ang kanilang inuman at nang makaramdam sila ng hilo, ay nagpa siya silang tumigil na at pumasok na sa loob ng bahay. Ang darling ko! Sabay na sabi ng dalawang lalaking kainuman ni Ariston at nilapitan ng kanika nilang mga asawa namumula ka na. Sabi niya kay Ariston at hinila ito patungong guest room. Magpahinga ka muna dyan. Ang ganda mo. Maya, mahal kita. Kailangan mo pang malasing para umamin sa akin. Alam ko yun, Ariston. Sa kilos at pananilta mo palang alam kong mahal mo na ako. Pagka-graduate mo sana ako aamin kaso may iba kong plano. Sabi ni Ariston at hinawakan ng kamay niya. Ikaw lang ang mahal ko mula noon hanggang ngayon. Ikaw lang din naman ang mahal ko. Ikaw ang first crush at first love ko. Tugon ni Maya at ngumiti sa kanya. Magpahinga ka na. Babantayan kita dahil naglalandian ng mga tao sa labas. Natawa na rin si Ariston. Landiin mo rin ako. wag baka may tumayo. Biro ni Maya sa binata. Tsaka din kapag hindi ka nalasing, okay? Matulog ka na at huwag na magsalita pa. Okay po. Sagot ni Ariston at yumakap sa kanyang bewang bago pumikit. Mas lalong lumawak ang ngiti ni Maya bago. Suklayin na malambot na buhok ni Ariston gamit ang kanyang kamay. Masayang masaya ang dalaga. Dahil sa wakas ay narinig na niya ang salitang espesyal para sa kanya. Mula sa bibig ng lalaking minamahal niya ng sobra. Malapit na ang graduation mo, sabi ni Tiffany sa kapatid. May special gift kami para sa iyo ni Mycel. Excited na ako bigla, sabi ni Maya at ngumiti sa dalawang kapatid. Medyo naging busy nga ako sa school, ngayong palapit na ang graduation ko. Kaya gustong gusto ko talagang bumawi sa inyo. Okay lang po yun, naiintindihan ka namin. Busy rin naman kami ni Mycel, sabi ni Tiffany at pinunasan ng bibig ni na Maisel na may sauce ng spaghetti. Alam mo, kay Kuya Ariston ka bumawi kapag natapos na mga gawain mo. Hay, lalandiin ko talaga siya. I mean, magde-date kami at gagala. Kung gusto niya naman, pwede namin kayo isama. Ayokong maging saksi sa mga kalanturan niyo, no? Nakasimangot na sabi ni Tiffany. Sang-ayon po ako kay Ate Tiff. Puro landian na nga sina na mami at iba naman sa inyo? Hay, kawawa naman ang mga kapatid ko. Sige, uuwi na lang kayo namin ng kuya niyo ng pasalubong. Pagkatapos nilang kumain ay napagpasyahan nilang umuwi. Kanina pa sila paikot-ikot sa mall at marami na rin silang nabili kaya kailangan na rin nilang umuwi. Inihatid muna nila Maya si Maisel bago tuloy ang bumalik sa kanilang tahanan. Oh, kumusta ang sisters bonding niyo? Tanong ni Elsa sa kanilang dalawa. Masaya po. Palit na ako ng damit, ma. May nabili po kami para sa'yo. Nakangiting sabi ni Maya. Mama, ang gastador ni Tiffany. Lahat na makikita niyang gusto niya, puro deserve ko to ang sinasabi. Ayun, kakadeserve niya, ubos na ang allowance. E extra na lang daw siya sa coffee siya para mabawi niya yung allowance. Manang-mana sa daddy mo. Siya nga pala may bisita ka. Sa pool area. Pinapunta ko don. Napangiti si Maya dahil alam niya na kung sino ang bisita. Puntahan ko lang po ah. Agad siyang tumakbo patung pool area. Niyakap niya mula sa likuran ng lalaking nakaupo doon at uminom ng kape. Kanina ka pa? Hindi naman. Kumusta ang lakad yung magkakapatid? Masaya. Ikaw, kumusta ang work mo? Ang laki ng eye bags mo? Mukhang pinapabayaan mo na ang sarili mo. Medyo nakakapuya talaga dahil sa dami ng ginagawa. At may bago kasi akong business partner. Kamusta ang school mo? Ayun, may bubong pa rin. Pabirong sagot ni Maya. Next week wala na kami mga activities. Puro practice na lang sa graduation. You want some vacation after your school? I mean, pwede tayong pumunta sa mga gusto mong puntahan. Aayain din sana kita tungkol dyan. Aayain sana kita magbonding kasi wala na akong time sa'yo. Kahit wala naman tayong label, alam mo namang pinaninindigan na kita. Hindi ka pa kasi graduate. Huwag ka mag-alala kapag nakagraduate ka na, itatali na kita agad sa bewang ko. Kinilig naman si Maya at mahinang kumagigik. Dito ka na mag-dinner kung wala ka namang gagawin. I'm free for today. Susulitin ko ang araw mo ngayon. Akin ka ngayon. Araw-araw naman akong sayo. Hagik-gik na tugon ni Maya. Nang sumapit ang kinagabihan, ay pumasok na ang dalawa sa loob para kumain. Dito ka na matulog. Mukhang pagod ka kasi. Nandito si Maya kaya sigurado magkaka-energy ka bukas. Hindi na po. Matutulog po ako mamaya dahil bilin niyo ni Maya. Masyado kang patay na patay kay ate. Sabi ni Tiffany. Kuya Ariston, huwag mo masyado ipahalata okay? Dapat tigasin ka. Wala eh. Nakakalambot kapag kasama ko na ang ate mo. Daddy, gusto ko na rin sagutin ang crush ko. Ay, hindi pala ako gusto nun. Pagkatapos nilang kumain, ay nagpaalam na si Ariston. Hinatid naman ito ni Maya sa gate. Ingat ka. Drive safely, okay? Huwag kaskasero at huwag kang babangga. Pag-usapan natin ang vacation natin kapag tapos na yung practice namin para sa si graduation. O di kaya, pagkatapos na lang ng graduation. Natawa si Ariston at sinapo ang magkabilang pisngin ng dalaga. Opo, palagi ako mag-iingat para sa'yo. Sige nga, kiss mo nga ako. Ngumuso si Maya. Patunayan mo nag-iingat ka talaga palagi sa pamamagitan ng kiss. Nagulat naman si Maya at napakurap-kurap ito kasi ang unang pagkakataon na hinalikan siya ni Ariston sa labi. Hala, tinutuo? Lumilitaw na ang notice side ni Ariston ko. Nakakakilig naman. Mas mahikita mo kapag kinasal na tayo. Pasok ka na sa loob. Good night. Mahal kita palagi. Mahal kita? Ngayon bukas at magpakailanman. See you sa panaginip ko. Pogi kong love. Hinintay munang makaalis ni Maya ang binata bago siya pumasok sa loob ng bahay nila. Santiago Maya Kum Laude Nakangiting umakit sa stage si Maya nang tawagin ang kanyang pangalan. Kumaway pa siya na animoy nanalo sa pageant. Ang galing-galing talaga ng anak ko. Magkasabay na sabi ng dalawang ina. Kasama niya sa stage ang kanyang malaking pamilya. Siyempre, pati si Ariston ay kasama sa pictorial. Congratulations! I'm so proud of you. Baka umiyak pa ako dito ah. Thank you Ariston. Diretso na ba kayo sa bataan yan? Opo. Sagot ni Maya. Bukas pa ang celebration ko sa bahay ah. Oo, mag-iingat ka. Pagkatapos ng graduation ay agad na silang dumiretso ni Ariston sa bataan. Sa private resort Inaya nila si Arden na doon mag-celebrate at umuo naman agad ang dalawa. Sinasama ni Maya ang pamilya pero tumatanggi ang mga ito at sinabing mag-enjoy muna sila. Ang ganda dito. Nakangiting sabi ni Maya habang nakatingin sa malawak na dagat. May ganito ka rin? Umiling si Arden. Private plane at yacht lang. Pero sila daddy may malawak na beach resort. Yung isa, sa Sambales, yung isa naman sa si US. Bale dalawa yun. USA? Gulat na tanong ni Maya. Ang yaman yun naman? Hindi. Hindi ako yung mayaman. Yung parents ko. Deserve naman nila yung mga yun. Dahil nagsikap sila. That's true. Doon na tayo sa loob at baka kainan na. Pumasok sila sa loob ng bahay at nagsimula ng kasiyahan. Naantig pa si Maya sa surprise wedding na inihanda ni Arden para kay Mela. Masaya si Maya para sa kanyang kaibigan at dating crush. Nakikita niya sa dalawa na mahal na mahal na mga ito ang isa't isa. Saan tayo pupunta? Tanong ni Maya kay Ariston. Ang paalam mo magpapahinga na tayo. Ngumiti lang si Ariston at inalalayan siya papasok ng kotse. Nagdrive si Ariston ng halos isang oras bago huminto sa isang garden na may magagandang ilaw. Mahal kita, Maya. Nakangiting sabi ni Arden at hinawakan siya sa kamay. Magkahawa kamay na naglakad ang dalawa, papasok ng garden. Napaawang ang bibig ni Maya nang makita sa bandang dulo ang kanyang mga pamilya at ang isang matandang lalaking nakadamit na pangpare. What's the meaning of this? Kasal natin. Surprise wedding din. Ayoko na magpaligoy-ligoy pa kaya diretso altar na tayo. Ibang klase ka mag sure thing. Yay! Tuwang-tuwa na sabi ni Maya. Huwag mong sasaktan yan. Hinding-hindi po. Nagsimula na ang seremonya at hindi maipaliwanag ni Maya ang nararamdaman niya. Masayang masaya siya dahil sa wakas ay makakasama na niya ang lalaking kanyang pinakamamahal at minahal din ng napakaraming taon. You may now kiss your bride. Thank you, father. Nakangiting sabi ni Ariston bago hapitin ang bewang ni Maya at halikan ito sa labi. I love you, Mrs. Villanada. Nakangiting sabi ni Ariston. Hoy, kinikilig naman ako. Thank you for everything, Mr. Villanada. Nagpalak pa ka ng mga saksi sa kanilang pag-iisang dibdib. Kumaway naman si Maya na animoy nasa beauty pageant siya. Best friend goal kami na ate Mela. Parehong surprise wedding sa kasal. Naiingit na naman ang maldita hong kapatid. Napasimangot si Tiffany. Hindi ko na ibibigay ang gifts ko dahil inasar mo agad ako. Joke lang. Sabi naman ni Maya. Umalis na sila sa naging venue ng kasal at nagtungo sa isang hotel para doon magstay. Hani mo natin pala. Kung di ka pahanda, ayos lang sa akin." Pero kung matutuloy, mag-iingat ako. Alam kong gusto mo muna maging teacher bago ka magkaroon ng anak. Stalker ka talaga, sabi ni Maya at niyakap ang lalaki. Maraming salamat sa palagi pag-intindi sa akin. Mahal na mahal kita, Ariston. Mahal din kita. Tugon ni Ariston sa dalaga, na ngayon ay asawa niya na. Ikaw lang palagi ang mahal ko. Salamat sa lahat, Maya. Masaya na si Maya sa buhay niya. At siguradong masasaya sila ng asawa kapag lumaki na ng tuluyan ang kanilang binubuong pamilya. The End At dyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang The Six Year Gap Written by Queen D Dearest friends and avid listeners, don't forget to like our videos and subscribe to our channel For more wonderful stories, mula sa aming main channel, Randall Tagalog Love Stories, and for our second channel, Miss R Stories, lubos po namin pinasasalamatan ang inyong suporta at pagtagkilik sa aming mga likang istorya. Ingat po kayong lahat and have a good day everyone. Paalam!